Magandang araw po sa lahat. Ako po si Brigadier General Johnny Macanas, Armed Forces of the Philippines, retired, the blogging general. Welcome po sa akin channel. Ang pag-usapan po natin ngayon ay tungkol sa Trinity, yung God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Tatlong persona ng Diyos, kailang isa lang ang Diyos. Okay. So, uh, bago ko talakay ito I-review muna natin sandali yung vlog ko kapon, yung false teachers. Naglipana na sila ngayon. Sign po yan na malapit nang babalik ang Panginoong Isus. So, ito na, i-summarize ko. Para hindi po tayo ma-hikayat o malinlang, gawin po natin ay palagi po tayong magbasa ng Bible. Palagi po tayong magdasal. And in that way, by constantly reading the Word of God, by praying, ma mapuno po tayo ng Espiritu Santo ng Diyos and that Holy Spirit will lead us into all truth. Hindi tayo maliligaw ng landas. Kung di kayo masyadong nagbabasa ng Biblia, yung bang, yeah, magsimba nga kayo, lalo nga yung pandemic. Diba, mahirap magsimba, bawal. Uh, yung iba, kung ano uh, ano lang, yung nang tawag na virtual eh baka lalong lalamig ang inyong paniniwala sa Diyos dahil sa pandemic. So, ang ako ang ginagawa ko is dito sa bahay, sa farm, I always read the Bible and I always pray para hindi ako maligaw ng landas o hindi madala sa mga false teachers. So, ulitin ko, always read the Word of God, always pray, and be filled with the Holy Spirit kasi po yung Espiritu Santo ang mag-guide sa atin sa tama. Okay. Dito na tayo sa Trinity. To me, itong subject ng Trinity ay ang pinakamalalim na misteryo ng Diyos. Hindi po maintindihan ng ordinary na utak ng tao. Ako, nahirapan po ako sa pag-intindi. Although, naniniwala ako. Okay? So, ulitin ko, I grew up as a Roman Catholic naturoan ako na may Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, naniwala na ako niyan hanggang ngayon. Kailangan noon, yung bakit ay mahirap. Paano yung 1 plus 1 plus 1, di ba equals 3? Paano naging 1? 1 plus 1 plus 1 equals 1. Kaya ba? Hindi ko maintindihan. Okay. Okay bakit nagkaganyan na 1 plus 1 plus 1 equals 1? Okay, ang sagot niyan, Isaiah 55 verse 8 to 9. Okay, anong sabi sa Isaiah 55 verse 8 to 9? Sabi dito sa Bible, ang Diyos nagsasabi, For my thoughts are not your thoughts, my ways are not your ways. As the, high, uh, as the heavens are higher above the earth, So my ways and my thoughts are higher than yours. Oh, ganun pala. Ang Diyos nandito, tayo nandito. Yung utak natin ba, yung understanding? Uh, kumpara ko yung tayong mga tao, ang ating understanding para tayong kinder or uh, grade 1. Ang Panginoon, doctorate. Ganun po, kalayo yung ating pag-iisip, yung ating pamamaraan. Okay. So, grade 1 tayo. So, kung grade 1, pwede pa. 1 plus 1 equals 2. Maintindihan. Eh, kung grade 1 ka, ituro sa'yo yung uh, trigonometry. Kaya ba ng utak ng grade 1 na intindihin yung trigonometry? O, ganun din yun. Na itong trinity, pamamaran ito ng Diyos at limited po yung understanding natin hindi talaga maintindihan ng tao. Kaya nga, misteryo para sa akin, pinakamalalim na misteryo. Okay, so, uh, ulitin ko, pinaniniwalaan ko yan, kailang hindi ko maintindihan. Parag mabuang ang akong utak. Uh, mabuang yung uh, maluko. But then, I desired, nag ako sa Diyos na, Panginoon, pwede bang ipaintindi mo naman itong Trinity? Yan ang desire lang ko ba na, Uh, iba yung yung naniniwala at naintindihan. Yun ang pinaka the best. So ako, naniniwala ko, kailang gusto kong maintindihan. Kaya nagdasal ako sa Diyos and God answered my prayer. Yung gusto kong maintindihan, yung Trinity na yan. So, that answer came in mga 2013 when I was assigned in Mindoro. Uh, by the time, nagfasting ako, palaging nagbabasa ng Bible, and then, While reading the Bible on fasting, binasa ko yung Genesis chapter 1 palagi ko namang binabasa yan. Genesis. So, sa so Genesis chapter 1, verse 1, in the beginning God created the world. Okay? So, yeah, there's one God na created the world. And then sa verse 2, and the spirit of God was hovering around the darkness. Ano ba? May isang Diyos. Tapos, natutok ang mata ko, Spirit of God. Okay? May nag-iisang Diyos. Kaya lang, may Spiritus siya hovering uh, the darkness. And then, verse 3, then God said, let there be, yun na, let there be light. And there was light. Oh! May salita. Nagsalita siya. So, these three verses, nakita ko na may nag-iisang Diyos. Ang Diyos na ito mayroon siyang espiritu at mayroon din siyang salita. At kung ituloy mo yung Genesis chapter 1 na yan, lahat itong nandito sa mundo create ng Panginoon sa pamamagitan lang ng kanyang salita. So during the time when I was in Mindoro 2013, nakita ko may isang Diyos. Kailang ang Diyos na ito may dalawang component sa pagiging Diyos niya, meron siyang espiritu at meron siyang salita. Okay? Okay. Illustration. Breakfast <clears throat> right, muna tayo. It's a pizza. P pizza. Ilang pizza ang makita natin? Diba? Isa lang? Okay. Isang pizza. Hatiin ko ngayon itong pizza. Okay. Yan, na divide ko na itong pizza. Pizza, ah, pizza, pi. Yan, divided na. Ang tanong, ilang pizza, pizza, ano bang tawag? Pizza. Ilan na yan? Naging dalawa o isa pa rin? Diba isa pa rin? Naging one half, one half lang. One half plus one half equals one. oh, nahati. Okay. Itong one half, itong side na ito, pizza, okay? Yung another one half, is it pizza o spaghetti na? ba? Diba, pizza pa rin. Okay. So, with this illustration, nakita ko na parang isang whole pizza, hinati mo, isa pa rin. So, ang Diyos ganito. Uh, illustration lang ito, ha? Isang Diyos, na mayroong salita, this is salita, 'yun ang espirito. So ang tanong, 'yung salita ba ng Diyos ay Diyos? My answer is yes. In the same manner, ako, si blogging general, may salita ako. Sabi ko, ang mga loyal subscribers mabibigyan ng mag on the way na 'yan. That's my word. Yung salita ko pa yon ay yun na yon si General Macanas? Yes. Kung hindi ko panindigan yung salita ko na yon, wala na akong palabra de I am nothing. Kaya yung salita ko, ako. So yung word of God, salita niya, sharing yun, Diyos yun. And then the spirit of God. Itong another half. Ang espiritu ba ng Diyos ay Diyos din? The answer is yes. Okay. So, doon ko naintindihan na iisa lang ang Diyos, meron siyang salita. Ang salita niya, siya rin yun, Diyos yun. And then, ang kanyang espiritu, Diyos din. Okay. So, punta na tayo sa John chapter 1 verse 1. Noong 1985, bagong assign ako sa Mindanao, may narinig, narinig akong pastor nagsabi, na yung John chapter 1 verse 1 ang pinakamahirap na intindihin na bersikulo sa Biblia. Kaya sabi ko, yung Trinity deepest mystery. Ano ba yung John chapter 1 verse 1? Nakasulat diyan, In the beginning was the word and the word was with God and the word was God. Alah, So, yung Genesis, di ba? In the beginning, God created the world. Yun. So, create niya ang mundo sa pamamagitan ng mga kanyang salita. Kaya lang, nandun din yung espiritu niya na nag-hovering uh, above the darkness. Okay. So, dito na sa uh, New Testament, sa John chapter 1, nung pasimula, ay nandyan na ang salita. Okay. Yo, so, kung basahin yung Biblia niyo, ang salita na yan, or word, Capital W o capital S kung Tagalog. Sa simula pa, nandiyan ang salita. And the word was with God. Ang salita kasama ng Diyos. And then ang salita na ito ay Diyos. Very clear. And then kung ituloy mo yung John chapter 1, verse 14. Mag-jump na tayo. Sabi sa John 14, 114 And the word become flesh and dwelt among us. Yung salita daw naging katawan o naging laman. At sabi ni uh, St. John, and dwelt among us, nakasama namin yung salita na naging laman, naging tao. Sino yan? Yan po si Jesus Christ. Siya po yung salita ng Diyos na naging tao. Kaya ang ang buong if you see Jesus Christ as a whole, He is 100% man. So, tama yung nagsasabi na tao lang siya. Correct. Kaya lang, nakakalimutan nila yung pagiging Diyos niya. Dapat huwag ito kasi He is a mystery. He is 100% God and 100% man. Okay. So, uh, I will discuss that later, yung pagiging Diyos ni Kristo, ituloy ko muna itong Trinity. Yung tatlong persona ng nag-iisang Diyos. Okay? So, summarize ko sa Genesis, may nag-iisang Diyos na gumawa sa mundo. Tapos, meron siyang Espiritu na hovering around the darkness. Meron pa sa Genesis. Genesis chapter 1 verse 26. Creation pa lang ito ha. Sabi ng Diyos, let us make man in our image. Us. Di ba ang as marami? Plural. Bakit hindi, hindi sinabi na, I will make man in our in my image. Ay, inag-isa. Kailang, let us make man in our. O, oh, yung us, plural, our, plural. So, ibig sabihin, ang component ng Diyos, may kasama siya. So, sino yon yon yung God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Diyan pa lang sa Genesis, makikita mo na ang Trinity. Next, Revelation ng Trinity. Nung binyagan na ang Panginoong Isus, anong nangyari? So, uh, nanas siya sa tubig ni uh, Juan Bautista, nailubog na. Paglabas niya sa tubig, gihawas na, umahon na siya, may boses sa langit. Here is my son in whom I am well pleased. Ito yung anak ko na kinalulugdan ko. Natutuwa ako. May pose. Sino yan? God the Father. Yung God the Son nasa Jordan River. And then mamaya, may bumaba na parang kalapati or dove At pumasok kay Jesus Christ. Yun na yung Trinity. Okay? And then sa teachings ng Panginoong Isus. John 14 verse 26. So, sabi ang Panginoon sa kanyang mga disipulo. And uh, the counselor, the Holy Spirit whom the Father will send in my name will teach you all things. Okay? So sa nagsasalita, sabi niya, the counselor or the Holy Spirit, 'yun na 'yon, whom the Father, oh, yung God the Father will send in my name will teach you all things. So sa pagtuturo ng Panginoon Nandyan yung Father, nandyan yung Counselor or Holy Spirit, nandyan si Jesus Christ. That's uh, Trinity. And then sa baptismal formula sa Great Commission. Go to the world, uh, preach the gospel, baptizing them in the name, kaninong pangalan, of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Okay, uh, let me show you another uh, ano? itlog. Ito, ito lang ang itlog na nako. So, salted egg. Okay, brinig ko na. So, ang tinatanggal ko, uh, eggshell. So, that's one part of the egg, eggshell. And then, Nandiyan na yung eggshell. Makikita mo yung egg white. After the egg white, makita mo yung yolk. So, how many eggs am I holding? Tatlo or isa lang? Ikaw? Isa lang? Oo. Oh, ang eggshell. Egg ba yan? Oo, oh, bakit hindi? Eh, Ciel, kaya lang. Egg shell. Okay. <laughs> egg shell. Okay, nandito kasi yung cameraman ko eh. Okay, itong egg white. Itlog ba? Itlog shell. Oh, itlog. Yung uh, yellow. Itlog oh, itlog din. So, may egg shell, egg white, at uh, egg yolk. How many eggs uh, na ang biniyak ko? Isa o tatlo? Isa siya. Isa lang. <laughs> Yun po ang illustration ng Trinity. Another illustration, yung yung Ah, uh, T Tikman ko lang. Ha? Mm -hmm. mana, malak. Nyog! Hindi lang ko na maraming nyog dito sa amin. Nyog. Isang nyog. Di ba may bunot? Hmm. Tapos, ang next sa bunot, anong bisaya na sa sunod? Bagol. Ha? Bagol sa bisaya. I don't sa Ilocano or Tagalog. Nakalimutan ko na. So, may bunot, may bagol, at tapos sa loob, yung laman. So, ilang nyog yun? Di ba isa lang? Kailang tatlo ang kanyang parte oh, di ba parang trinity? Tayong mga tao. Ilang tao si General Macanas? Di ba isa lang? Kailan si General Macanas may katawan? Itong nakikita nyo ngayon, katawan. There's body. I have a soul. Ano yung soul? Yung damdamin. Yan, yung memory. That's my soul. And my spirit. Ano yung spirit ko? Yun yung buhay ko. Yung breath. That's my spirit. So, I am only one human being, but I have a spirit I have a soul and I have a body. Ilang tao si Jenner Makana? Isa. Isa. So, ganun po ang Trinity. Ah, I hope na naintindihan nyo. With this, but it's the Holy Spirit that will enlighten you. No amount of my explanation. Kung hindi kayo lamdagan o enlighten ng Holy Spirit, hindi nyo maintindihan. As for me, naintindihan ko na. Naniniwala na ako, naiintindihan ko na. Kaya, na ipapaliwanag ko sa inyo. It is my prayer, O God, Holy Spirit, that you enlighten my subscribers para maintindihan nila nga iisang Diyos ka lang, kailang may three distinct and equal persons. Hindi, kwan ito ah, kasi magsasabi nga si Jesus daw is small God, Father God is higher God. No. Three distinct and equal persons. Pare-pareha sila. Okay. <coughs> Punta na tayo sa pagiging Diyos ng Panginoong Isus. Kasi malaking issue ito. Okay. Diya pa lang sa Old Testament na ipropisay na tungkol sa kanyang panganganak at isa siyang Diyos. Isaiah chapter 7 verse 14. Anong sabi dito? Yung Berhen manganganak ng isang lalaki. Berhen Maria yun ha, Virgin Mary. At ang pangalan niya tatawaging Immanuel. Ano pong ibig sabihin ng Emmanuel? God is with us. Kasama natin ang Diyos. Kaya, kung nasa iyo si Jesus Christ, nasa iyo na rin ang Diyos kasi nga si Jesus Christ is God. Next, Isaiah chapter 9, verse 6. Anong sinasabi dito? For unto us a son is given. Kanta ito eh. Unto us a son is born. And his name. Ang pangalan ng son na ito na ipapanganak ng berhen na sulat sa Isaiah 9 verse 6. Wonderful Counselor. Mighty God. Everlasting Father and Prince of Peace. Yun po ang pangalan ng ipapanganak ni Berhen Maria. Wonderful Counselor. Di ba yung Counselor yun ang Holy Spirit? Nandiyan na yan. And then, Mighty God. Sino yun? Yung Diyos na gumawa ng langit. Everlasting Father, ayun na yung God the Father, siya rin si Jesus Christ. And then Prince of Peace. Ito na yung sinasabi ko yung mga previous vlog ko na kahit may kaguluhan sa buong mundo, kahit nakaabang na ang kamatayan dyan, ang tao pwedeng magkaroon ng kapayapaan, he can face death calmly kung ang Prince of Peace si Jesus Christ nasa buhay ng tao, nasa akin. Okay? So, prophesy na siya Old Testament. Okay, dito na sa New Testament, hindi nga talaga, ano, kasi ang sinasabi ng iba na mayroon bang verse na sinasabi ni Jesus Christ, Josia? The answer is no. He did not claim to be God. Kasi nga, ang mission niya, magiging tao. Para bang sundalo na deep penetration agent, papasok ka sa lungga ng mga kalaban, meron bang agent na sasabi niyang sundalo ako? Ay wala. Ganon din si Jesus Christ. May misyon siya, magiging tao. Hindi niya sasabihin nga uh, Diyos siya. So, wala kang makikitang verses na, nagsasa, na si Jesus Christ claiming to be God because of, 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 a mission. Tao siya by that time. Okay, but there are verses that will point out na siya Diyos. Okay, These are some verses. Ilan ba to? I think seven verses. Uh, six verses. Number one. Uh, John 8, 58. Anong binabanggit dito? Uh, sabi ni Jesus Christ, John 8, 58. Before Abraham was born, I am. Bago na ipanganak, si Father Abraham, nandyan na ako. Huh? Kung sa history, na ipanganak si Abraham, siguro mga, I'm not sure, mga thousand years ahead kay Jesus Christ. Paano mo ba masabi ni Jesus Christ nga, bago na ipanganak si Abraham, nandyan na siya. Ano ba, nagsisinungaling? No way. Hindi siya magsinungaling. Bakit nandyan na siya? Pre-existence. Ang Panginoong Isus, meron siyang tira pre-existence. Before the world began, nandyan na siya. So what's the answer? Balik tayo sa Genesis chapter 1 verse 1 to and 3. And God said, "Let there be light," and there was light. Salita. Nanjan na ang salita bago pa gawin ang mundo at ang salita na 'yan si Jesus Christ. Kaya pwede niyang sabihin na eh, bago na ipanganak si Abraham, nanjan na ako dahil ako yung salita, ako yung nag-create ng mundo. Okay? Next. John uh, 10 verse 30. <clears throat> ano sabi dito ni Panginoong Isos? I and the Father are one. Ang Diyos Ama at si Jesus iisa. Paano yun? Kasi si Jesus Christ salita siya ng Diyos. In the same manner, ako na ulit. Nagsalita ako, uh, ading uh, Marlene. Sabi ko, nagsalita na ako kay Marlene ah. Bigyan mo ng uh, coffee mug sina Ati Salome Belio, sina Luisa Arobel, and all others. Marami pa. Example ko lang ito. So, that's my word. So, yung word ko ba na yon is separate from the general? Oh, no. Isa lang. And my sister, kahit malayo kami, hindi kami nakikita, dahil natanggap niya yung salita ko, tuto pa rin niya yon. darating ang coffee mug kay Ati Salome Belio, kay... Luisa and others Because it's my word So God the Father and Jesus Christ are one Why? Because Salita ng Diyos Si Jesus Christ Iisa lang sila So kung Diyos Itong nagsalita Diyos din yung kanyang salita Next John 17 verse 5 Sabi ni Jesus Christ Father glorify me in your presence With the same glory I had Before the world began mayroon ng glory si Jesus Christ bago pa ma-create ang mundo. So, bakit? Kasi siya yung salita ng Diyos. Glorified na salita ng Diyos. Another one. John 17, verse 24. Mayroon sabi dito, Father, you have loved me before the world began. Minahal mo na ako, amahan, bago pa nangyari o nagsimula ang mundo. Ano yung minahal? Yung God the Father Minahal niya yung kanyang salita Kasi salita niya yun, iisa lang yun In the same manner that I keep my word, I honor my word I love my word Basta nagsalita ko, I'll do my best To fulfill that word Because that word is me okay. Another one, dito na Dalawang mabibigat na versikulo Sa Hebrew Hebrew 1 verse 6 Anong nakalagay dito? Itong Hebrew chapter 1 hanggang verse 8, ang nagsasalita is God the Father. So, pagdating sa verse 8, sabi ng God the Father, Let all angels, angels worship Him. Sino yung Him? It's His Son, Jesus Christ. It's a command of God the Father na ang mga anghel sisimbahin nila ang God the Son, Jesus Christ. Sino ang dapat simbahin? Di ba Diyos lang? Oh, so, kung si Jesus Christ ay dapat simbahin ng mga anghel, ibig sabihin, Diyos siya, kasi ayaw ng Diyos na may kaagaw siya, na may ibang sisimbahin. Uh, God is a jealous God. So siya lang ang dapat simbahin. Kaya e ang utos niya, ang mga anghel, i-worship niyo ang aking anak, na si Jesus Christ. Ibig sabihin, Diyos din ang kanyang anak. Ito na, last verse. Pinakamabigat. Hebrew 1 verse 8. God the Father is speaking. Your throne, O God, will last forever. Ang kausap niya si Jesus, yung kanyang anak. And to the Son, He says, yeah. and to the Son, God says, Your throne, O God, will last forever. Ang God the Father na mismo, the God who created the heavens and the earth, ang nagtawag sa kanyang anak na si Jesus Christ, Your throne, O God. Oh, So, it is God who is calling Jesus Christ as God. And that God, His throne will last forever. Ang tanong, sino ka o sino ako na mag-question sa pronouncement ng Diyos na ang anak niya ay Diyos? So, ikaw ang bahala kung i-question mo yan. Basta ako, naniniwala ako, tinatanggap ko na, naiintindihan ko ng buong puso kaluluwa na Diyos si Panginoong Isus. So, summary, Jesus is 100% God because He is the Word of God. And Jesus is 100% man because He has a mission to fulfill. Ito na yung next na dilemma ko, struggle ko na bakit kailangan pang mamamatay si Ginong Isus sa krus? Nung Diyos naging tao para mamatay, para mapatawad ang kasalanan. Ang laking question mark sa akin niya nung una. Di ba ang Diyos ang nagpalaya sa tao dahil sa kasalanan? E di ganito na lang sana, dahil siya man yung offended party, i-forgive niya ng tao. Okay, forgiven na kayo, tao. Pwede na kayong babalik sa langit. Di ba pwede man yun? Dahil God is, uh, ano to, yung sovereign. Magagawa niyang lahat. Eh bakit pa niya? Kailangan niya maging tao, mamatay, mag-suffer sa cross para mapatad ang tao at makabalik sa kanya. Another question mark ko yan, matagal na hindi ko maintindihan. And I'm planning na yan ang next vlog ko. So mag-comment kayo kung gusto nyo na i ko, kong ipaliwa bakit kailangan pang ang Diyos maging tao mamatay sa krus para mapatawad ang tao at makabalik sa langit. Okay? So, we are now on the last days. Eh, Ay na yung mga false prophets. And testing of our faith. Pag dumating na ang 666, uh, kung maiwan ka, may, uh, kung may maiwan by the time, itetest ang faith mo. Pag hindi ka grounded sa iyong faith, madali kang bumigay at magpamarka ka ng 666. Either dito or there. Nako, delikado. You are bound to hell, kapatid. Sana wag kang magpamarka. So, kailangan ngayon grounded tayo sa faith. Kasi ang grounded sa faith, para bang nagpatayo ka ng bahay nang iyong poste nasa rock, matibay ang fundasyon. Kung hindi grounded ang faith mo, para kang nagpatayo ng bahay sa buhangin. Kunting hangin lang, kunting bagyo, tumba ka. So, grounding of faith tayo ngayon. So, ito, dapat tayong mag-aral. <clears throat> I can cite a uh, few persons na grounded sa faith sila, kaya they can face that anytime kasi, ala, solid ang foundation nila, paniniwala nila kay Panginoong Isus. Uh, mga 1950 siguro, 19, may pelikula nito, isang misyonary, uh, white missionary American ata or ano, nag siya sa isang tribe sa Afrika, tapos, wala, pinatay siya ng mga tribe. nag siya. And then, after that, dahil sa kanyang death, ano, lahat yung tribe na yun nadala sa Panginoong Isus. Those are the yung mga heroes of faith ba na kahit kamatayan na haharapin nila kasi grounded sila sa faith kay Panginoong Isus. dito sa Pilipinas we have two saints San Lorenzo Ruiz kalimutan ko kung saang bansa siya pinatay ang pangalawa si San Pedro Calungsod wow sa Guam I've been to that place yung seashore kung saan siya pinatay uh, thankful to God bako ako nag-retire nakapunta ako sa Guam Nakapunta ko doon sa lugar kung saan pinatay si San Pedro Calungso. Grounded sila sa faith. So, salamat sa inyong um, interest sa pakikinig sa salita ng Diyos. Uh, Mag-comment kayo kung anong gusto nyong topic. Gusto nyo ba yung, Why is it necessary for Jesus Christ to suffer and die on the cross to pay the penalty of our sins? Na pwede naman sana na, automatic na lang na sige, patawad na kayo, pwede na kayong bumalik sa langit. Eh bakit hindi ginawa ng Diyos yun? Bakit pa niya maging tao? Okay, that will be na my next vlog kung gusto nyo. Okay, so yan po ang ating uh, ano, see you. Wala mo nang announcement or ano, see you next sa uh, video.